Magandang hapon nga pala sa inyo mga idol. Papunta kami ng laot ngayon at mamimingwit. Titingnan namin kung anong pwedeng bingwitin na isda sa laot. Depende kasi kung anong isda meron. So yun nga pala mga idol. Bali yung gamit namin ngayong bingwit, ang tawag dito ay Patiw-Tiw. Bali may 14 hooks to. Bali ginawa ko lang tong lure na to, tapos ginawa ko rin yung bingwit na ito. Stainless din yung bingwit na ito. So bali may boya siya. Ito, may bakal siya doon sa dulo, tapos may palutang dito, tapos ito naman yung tali nya. Bali maikli lang to, mga dalawang hauler, bali mga 2 feet lang yung taas ng ano niyan. Napapansin niyo mga idol, bali pag gumagawa ako ng video at namimingwit, nahagip lagi ito ng camera. So ito yung purpose nito, kaya palagi ko itong dinadala. Just in case may tuna o talakitok, makakapaglatag agad ako ng bingwit. So ayun mga idol. Alalay siya na. Bali hanging lure pala to. So dadaanan nito yung talakitok, tuna, kahit skipjack. So sana makaswerte kahit isa, kahit pang ulam lang. So bali mga idol, yung gamit kong hook dito yung 14 pieces. Ako mismo yung gumagawa. Mahal kasi pag binili to. Dito sa amin, yung isang set neto, 10 pirasong bingwit, nagkakahalaga na ng 1,000. Bali ito nga pala yung kasama ko. Yung kasama ko talagang maswerte ako pag nangisda. Bali andun yung aming boya. Subukan namin to, baka makakuha kahit isa man lang.
Idol, pakulam na. Ayun nga idol, nakahuli ako. Woohoo! Boy, pagaling eh. Idol, talakitok. Talakitok ko nga idol. Swerte, may pang ulam na. So bali mga idol, ito lang yung premyo namin ngayon. Isa lang. Pwede na tong sabawan. Sinubukan lang namin kung makakahuli kami ngayon. So ayun, bali pa uwi na kami kasi hapon na din. So medyo nagutom kami ng konti. Ayan aking kasama. Merienda namin. Eto, buksan mo ba? So mga alas 5 na. So hindi na kami magpapagabi. Kasi nakuha na namin yung premyo namin. Maganda pala mga idol pag namimingwit, masarap yung merienda. Kasi nakakahuli. Hindi, joke lang. Natsambahan lang namin mga idol, naswertehan lang namin yung isda. Kaya binigyan kami ng premyo ngayon. Kain muna tayo mga idol. Kakain muna kayo bago umuwi. Medyo nagutom ng konti. Ayun sana mga idol, bali sa may unahan namin. Marami pa sanang isda, talakitok at tuna yun. Kaya medyo hapon na. Kailangan na namin umuwi. Tinesting lang namin yung bingwit na ginawa ko kahapon.